1, 2, 3. What's up, everyone? Everybody. What's up, everybody? Hi, everyone. Lagi. 1, 2, 3. What's up, everybody? Welcome to our channel. This is Jonah. And this is Al. Today's vlog, guys, it's our first time. It's our first time to do a mukbang ng Ngohiong and Siomai. Yes! Ito yung siomai na steamed siomai nila, guys. And this is the Ngohiong. Yes. And the fried Ngohiong na, sorry, guys. Fried siomai. Fried siomai, sorry. Nasobrahan. Ito. Diba, okay lang. Ayun. Sarap. And this is the sauce for the siomai. Yan. And the sauce for Ngohiong. Ako na lang yun. Guys, first time namin itong mag-mukbang ba? Yes. Paminsan-minsan lang din ako mag-guest. Yes, so sulitin natin siya, guys, kasi pag pagkain daw, mag-join siya. Nandito siya sa channel ko. Kaon na ta. Sige, let's do Stop. this. Sige, 1, 2, 3, go. Let's start it. Ay, 1, 2, 3, go. Let's do this. Ngohiong tayo, guys, ngohiong. So, i-dip natin siya sa kanilang sauce. Dip natin siya, guys. Ay, sakto. Ano pagkaan niya? Yun. Masarap. Sarap, guys. Masarap yung sauce. Promise. Yeah. Crunchy, guys. Sarap. It's good. Nakalipas na ng 30 minutes, I guess. Simula na naluto to, pero crispy pa siya. Crispy pa siya, guys. Yung sauce, guys, swak na swak. Delicious. Sarap ng sauce, guys. Promise. Ang init. Ang hot. Sa Bisaya pa, panington ka sa kalamig. Yes. Sige. Sa mga hindi nakakaalam, ang ngohiong na to. Sa galikuan ng ngohiong ingredients. Gawa sa Dabong. Papayas. Ay, bambu. Bambu. Yung maliliit na bambu. Ayun nyo, guys, paborito ko yung ngohiong. Isa sa paborito ko to kasi nung college, may canteen kami doon na ngohiong, mayroong ngohiong tag 12 pesos. Tapos yun lang yung afford ko. First year hanggang nag-graduate ako, guys. Na-miss ko yung kolehiyo pa ako. Guys, ang sarap. Kaya, Okay, next. Okay, next, try natin yung fried siomai. Fried siomai. Tapos dito tayo sa sauce nila. Cheers! Okay. Dip natin sa sauce nila, guys. Grabe. Ito yung, ang bango ng sauce nila, guys. Promise. Napakabango, guys. My goodness, you're gonna try this. You must. 1, 2, 3, go. Lami, Lami kayong siomai o ang sauce, guys. Grabe, guys. Lami, abits. Lami. Lami, bay. Lami kayo. Lami kayo. Walang halong biro, guys. Ang sarap. Lugas kayo.
Wow. Sarap! So, punta tayo sa steam siomai. Steam siomai. Let's go. So, kuha tayo. Pero guys, meron ako, itong lamensito, hindi ito kasali. So, kasi may lamensito yung siomai ko pag steam. Ay, wait, ipapakita natin nila sa kanila, baby. Okay. Ito, this is it. Deep na natin sa sauce nila. Oh my God, mapaparice man ako nito. Eh. Oh my God. Okay, let's go. Sarap. Mixing. Set aside. Ito muna, be. One more. Dahil ang sarap. Kita niyo yung Tama-tama sa... season? Yes, tama-tama siya kasi... Painit ng painit ng katawan. Yeah. Sarap. Wow. Naggali. Wow, chika, wow, wow. Wow. Ginagawa mo! Alam nyo guys, sa mga nakakilala sa akin, nasasarapan talaga ako sa siomai pag may itlog. Kaya pag nakita ko to nung deliver ni Kuya Romel. So shout out Kuya Romel. Sir, thank you for delivering this food. It's very delicious. One more. Nakadalawa tayo dito Okay. Cheers. Oh goodness. What's that? So meaty. Diba? Ang sarap. Ito yung sauce guys. Tutok. Ang hirap mong... Na. That's it. Sarap guys. I need water. Wala kaming tubig dito. Pagkatapos ito guys, kukuha kami ng kanin. Uubuso namin itong lahat. Alam nyo guys, mapapakanin kayo nito. Kasi, ang sarap guys ang sarap. Pag makanin kayo na tao, kakakailanganin yun yung rice. Pero pag maulam kayo na tao, maulam may word ba? Pag maulam kayo na tao ay, carry lang siya. Oh my goodness. But guys, hindi namin to ububusin kami ng dalawa. I-share namin to sa pamilya namin. Para matry din nila yung ngohiong ni Kuya. Ni Kuya Romel. Thank you, sir, for delivering this food. Sarap, promise. Sarap, guys, promise. Okay. Rating. Kain ako. Palingot. Yun guys, bumalik ako sa ngohiong siya sa siomai. Nagustuhan niya yung fried siomai. Ulit-ulit na. Masarap siya guys. Worth to try. Alright guys. Ano ko mag-rice? Ano ba? Wow. Sana ma-justify ng camera no kung gaano siya ka-crispy guys. Ang crispy niya talaga. Sobrang sarap. Napapakanin kayo nito guys. My goodness. Ang bango talaga guys, promise. Lalo na kung lalagyan niyo siya ng kalamansi. Oh, hindi, sorry. Kalamansi. Ang bango. Guys, hindi lang namin siya uubusin. We're gonna share it to our family para makatry din sila sa ngohiong. So, sa ganoon na setting guys, isang pack ng ngohiong and dalawang pack ng siomai. I think good for 7 na katao.
Sobra, I think. Oo, sobra. Mga, more or less, 10 tao. Good for 10 tao siya. Sasabi ko, magpapakanin ka. Kasi ako guys, mahilig ako sa kanin. Hindi ako puro ulam. So, gusto kong kanin. Magpapakanin ako nito. Ikaw? Ganun ka din ba? I think sa siomai pa lang, kakatatlong cups na ako ng rice. Dahil sa sarap na talaga, guys. Or, if gusto niyo naman na stand alone ng parang snacks, pwede din. Kasi Pwede. ang sarap niya, guys, promise. Mm-mm. Tsaka yung nguyong na nagluto namin kanina, kahit natagalan siya na nakain namin, like umabot siya ng mga more or less 30 minutes, ang crispy pa rin. Tsaka ang sauce, ang bango. Yes. Yung guys, same lang yung ingredients niya sa mga ibang nguyong na in Bisaya, dabong. Yung bamboo. Yung bamboo. Sauce naman niya guys, ito siya. Manghang. Hindi ako sobrang manghang na tao. Hindi siya nakakaumay dahil sa sauce niya na manghang. Kaya, good na combo siya. Para sa akin. Ikaw, no? Yes. Then, as for the siomai guys, ito the best. Ito talaga. Ang bango ng sauce niya, guys. Bango. Sobrang bango. Tsaka, napaka-tasty niya. Pwede mo siyang i-fried or steam. So, nag-try kami ng fried at saka steam. Ang sobrang sarap niya, guys. Meaty inside. Pakanin ka talaga sa siomai. Yes. And ang crispy din yung, guys, yung wrapper. Nung fried, Nung fried. Tapos, gusto ko talaga pag, huwag ka nang kumain. Gusto ko talaga pag guys pag siomai na may itlog, the best yun. The best yun para sa akin. Guys, after a while na kumain kami, may aftertaste siya. Isa kasi yung sauce na nakakadala sa lasa ng pagkain. And it's the best. Especially it's sa one of a siomai. kind. Yes, it's one of a kind. Kapag hindi kayo mahilig sa maanghang, hindi siya gaano kaanghang. Hindi siya parang kumakagat sa labi. Hindi, maanghang siya guys, pero hindi ganun na sobrang anghang. Nawawalan lang siya in a while. So, if you are not fan of Spicy foods. yes, okay lang siya. Pag gusto niyo naman na maanghang, you can add, I think, more chili. So, nag-usap na kami guys kung anong rating namin. So, yung rating namin is 9.5. Yes. Almost perfect yung product na to. Yung nguyong ni Kuya. If you wanna try this product, yung nguyong ni Kuya, You can find the details at the description box below. yes, check it out guys. Check it out. That's it, everyone, yung masasabi namin, yung overall thoughts namin. So, We hope that you enjoy this as much as we did. yes. And And, if you like this kind of content, please hit the notification bell and the subscribe button here. yes, to show your support. That's it. That's it, everyone. That's all that we can share for now. This is Jonah Ardiente nagsasabing, Viva, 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 Ardiente. Ito naman si Al na nagsasabing, Viva! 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 Ardiente! Ardiente ka din. Kubita! So, thank you everyone for watching. See you on our next one. Bye-bye. Stay safe, everyone. Okay na to.